안녕하세요. 안녕하세요. 시청자분들아. 오케이 mo? Okay. Isa pa. What's your name? Korean ka? Stop! Ay, ano? Hindi ay, dali. Arjudoy. Okay Salamat na. kayo, papakebo. Salamat kay Papa Kids kay nagmanaurag ti ay murag kapiklan. Kung ako, wajin mo. Salamat siya kayo. Ikaw siya ng... Ay, kapatang Diyos. Oma, opa. Oma. Oma na yun. Hindi lang. Sabay aftershock. Hara ni Rob. Ah, naandun rin. Dali. After Talento kayo. Ay, basig na pa after shot. Stop! Ay, kas-kwarto lang itong kauyog to. Nagpikas squad ko na magkauyo kay namin karon sa Old George. Namin sa Statwa na pin. Ikami sa Kapagyo. Gamay man ito sa first. Ano ito, bis? Alamig kayo. Invite silang tanan sa imong YouTube channel o sa imong hangko at Facebook channel. Ako ang Facebook na Girl Cat Lopez. Ako ang YouTube KL Dynasty. Ano ta? Grabe, pila na kamilyon imong katong picture na katong Koreana. Akong video? Ako. Kalko. Paita ha? Kung pa dyan kukuha to. Kung magkupot sa una, okay na yung kato magkukuha. Grabe 20 yun. million na dito. 60 kayo. Napuan ba si siyang, napuan pa niya si Inchilok Sinop katungtan na. Okay kayo. Okay na. Klaro kayong bukong niyo. Klaro spinal cord. Okay kayo. Sana kayo. Klaro kayong bukong. Isugpa na itong bukong. Karong to, wala naman kung saan may kapaya na. Ang buko na oh. Naman bukong niyo. Klaro kayong bukong niyo. Pero yung palit, yung kaya Paano? Tapos naman yun, ay, papakilos ba? Tapong ba? Tapangay mo. Hindi lang ano, tagiya sa... Kalibutan. Sa tanang ka, sa Pero, kalibutan. ikaw mo naman kalimutan. Nililog. Stop. Alala ko maglinog, may stop ta na yun. Okay? Salamat kayo, Kitty. Salamat kay Kitty. Kunti ang bapay yun. Ano sarang yun sa'yo? Bye! 안녕하세요. 안녕하세요. Kapal ko karon si Koreanong Bisaya. Si Koreano. Siya si Sandara Mark. Kaya si Kitty. Banyo! Si Sandara Mark. Pero makanakaw pala ko karon. Siya itong pinakasikat kayo. Before ko nag-Koreanong Bisaya, siya ang Koreanong Bisaya. Takpan ka na eh? Takbo. Kaya kasi kung wala siya, wala po ko Santo ko nagkasuntok sa'yo. Huwag ka nagtakon na magtukay ko. Mama, lamig kayo. Kasi masulti na yung masalamat ko yan. Ay! Gwapo ka dyan din mo sa personal, no? Salamat kayo. Sa picture ako kwapo. Kung kwapa kayo ka. Muragkat si ko Wala akong alon na rin. Kaya sa supla ka edited sa kontak ko ay pati ang bangag sa ilong, tinawag klaro. Wala akong ilong. Payat kayo sa personal ba? Payat kayo. Mike mo kayo? Chikaon ba? Grabe na chikaon. Saan naman yun? Ay, talaga yun, Keps. Ikaw ba? Pusta puto na, stop na. Ay, mag-like na ka na rin. 안녕하세요. kaupan ako karon na Koreanong Bisaya. Si Kitty, si Karel. 안녕하세요. Ano? Kita na dyan eh. Tano magkakaon at taktakare oma. Salamat yung kayo kay libre mo pagkaon. Gutom yung kayo ko. Ito yung ginabuhay ko. Magkakaon na, pas muna kayo mo. Magkakaon namin ng Korean. Ano dyan eh. Salamat yung kayo sa game. Bisko pa yung lang eh. Lamig kayo, pait kayo, wala. Mga ano ng Korea. Hindi rich enough for
Kaya mga papataliya. Kanila na sulod. Uy, Dahil ang tatay. Ano may nag-fight ka? yan ang sulod yun. Naulahin eh. Kamay lang kayo. Ay, sila mag-fight kayo mo eh. Kapito. Ano na kayo gani? Ano ka? Ay, yapon. Mga patay ko tong kayo. Aral, butang ako na magtagkam. Ay, wala ko yung nga na, oh. Tama, hindi ka awit ba? Butang ako na, oh. Tama, hindi ka awit. Butangin ko. Yan ang sawa. Lamig ka. Lamig kayo. Pagkuha na lang. Mga sa aming kamusta sa Amazing Club. Search niyo guys, Ami Paler. Silang dalawa yan. Oh, kumusta na ka? Ay, ito kasi ano? Ano, kumusta na mo? Okay ka. Ano ba naman yung Bisaya? Oh, pag kung patabi ko, dali ka pipi. Kuha na pipi. Oh, dali, kuha ka. Uy, napais na. Napais na ka. Lamig kaya. Lamig kayo. Kuha pa may bihon. Salo na parang ka mga Hindi ka na. Hindi ba sito ba sila? bawal ka sa bihon. Ay, Guys, may money. May money rin oh. Money. si Mani mo. Tirawan sa ato eh. Kuya ko eh. Ano po linaw? Guys, thank you ah. Thank you. Thank you. Thank you kayo. Thank you sir, thank you Ano kayo. naman so far? Natikman niyo na ba? Titikpan pa namin sir. Sige. Ito. Bukayo, nay bukayo. Mulinaw. Kulinaw. Mulinaw ka na yung mani. Nanay dagko na sila eh. Dalawan ko naman eh. Ay, thank you kayo. Radyo lang tang Okay, Martin mo. Salamat kayo ah. Use ko na yun. Salamat kayo. Kahila konserte. Tanong sa picture. Nakit kulay nila ako, baby. Delikado matanan guys. Delikado no talaga na. Delikado kay kanay pastayan. Basig alam chihon siyam. Kerek siya. Lamig ka. Kaon namin kaya niya kay lamig kayo sa kaya. So here's how we Pagset ang pagkaon. Lamig kayo. Ano sa'yo? Papakita na ko sa teacharing, oh. Wala sa teacharing. Ang rina sa mga taga-Korea. Oh, tanaw. Ate Charing! Okay na. Nailan ko sa buin! Magpatulong ko sa'yo. Kato mag-abri yung butong. Kaot kayo mag-abri butong ba? Okay kayo. Oo! Lubat ka na dong! 5% na lang battery mo!